Basahin natin ang 2 Corinthians 5:17 to 21, page 1302. Sa Ilocano po tayo. Begin. Gapuna no timaysa a tao at daken Kristo isu baro a parsuan. Dagiti daan a banbanag na palabasdan. Adtoy amin nga banbanag nagbalinda a baro. Ket dagiti isu amin a banbanag agtaod da iti Dios. Isu anang ikapya kada tayo ken kuana metlaeng gapu ken Hesukristo. Ket intelek na kada kami ti kinaministro iti panakikapya. Kayat na asawen ati Dios at daidi ken Kristo. A pakikapyaen na tuy lubong ken kuana metlaeng. Asaan na nga ipabaklay kadagiti tattao dagiti salungasing da. Amen. Ket intelek na kada kami ti sao ti panakikapya. Ita da kami ngaro dagiti imbaon ni Kristo. Akaslag daw-dawat ti Dios kada kayo, gapu kada kami. Iti biyang ni Kristo dawaten mi, ang makikapya kayo iti Dios. Taiso inaramid na nga basol, gapu kada tayo. Daydi saan ang nakaammo ti basol. Tapno makapagbalin tayo a kinalinteg ti Dios, gapu ken kuana. Manalangin po tayong lahat. You are our Jehovah Jireh, O God. Wala kaming dapat pangamba sa mga pangangailangan dahil pangalan mo pa lang ay talagang iyong ipagkakaloob ang provision para sa aming mga pangangailangan. You are our Jehovah Nisi. Nang ibig sabihin, the Lord, our banner. Wala pong anumang pagsubok o warfare sa buhay na ito na hindi namin pwedeng mapagtagumpayan. Sa aming sarili ay imposible. Pero dahil ikaw ay nasa amin, lahat ay kaya namin because of Christ who strengthened us. At dahil po dyan, ay pwede kaming makapaglingkod sa iyo na walang pangamba, na walang panghihina sa aming mga kalooban, but that we can fulfill ang aming duty at responsibility bilang iyong mga Kristiyano't mananampalataya sa mundong ito, lalong-lalo na sa mga respektibong mga lugar namin, kung saan merong HBBC, Pilipinas man o abroad. Kaya tulungan po ninyo kaming lahat na sa pag-aaral po namin ito ay hindi po maging hadlang ang mga problema namin. Hindi po maging problema ang mga bagay na nagbibigay pangamba sa amin. Kundi, Lord, may freedom ang banal na Espiritu na kumilos sa puso at isipan namin ngayong umaga. Bigyan niyo po kami ng kalakasan, alertong isip na makinig. Itong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang title po ng ating pag-aaralan ngayong umaga ay, basahin natin, We are ambassadors for Christ. Okay? Isa pa ha? Basahin natin ito. Itong binasa natin ay hindi para sa katabi mo. Para sa iyo to. Para sa ating lahat. Ulitin natin, go. We are ambassadors for Christ. Parang hindi nyo yata nadama yun ha. Ulitin natin lahat. Lahat po tayo. Maski nasan kayong lugar, basahin nyo to. Ready, go. We are ambassadors for Christ. Pwede na kayong umupo. Ang ating ambassador sa United States of America ay si Ginoong Jose Manuel Romualdez. Yan po siya. Okay? Siya ang representative na pinadala ng Pilipinas sa bansang Amerika para sa relasyon ng Amerika at Pilipinas. Mahalaga yan. Okay?
Ang ating ambassador sa Australia, kayong mga taga-Australia, kilala nyo ba kung sino ang ambassador ng Pilipinas sa bansang Australia? Pakita mo nga, pakitaas ka ng kamay kung sino ang nakakakilala. Aba, pambihira naman kayo. Nasa Australia kayo. Ay si Nelson. Tinuturo nila si Nelson. Okay. The ambassador of the Philippines to Australia ay si Ginang Maria Helen de la Vega. Ayan. Picturean nyo na. Para pag nakasalubong nyo dyan sa mall, batiin nyo. Ginang Maria Helen, ikaw palang ambasador ng Pilipinas dito. Meron akong problema. Pwede mo ba akong tulungan? Okay. Sa mga taga-Canada, meron ho tayong mga brethren dyan sa Canada. Ano po? Ang ating ambassador sa Canada ay si Ginang Maria Andrelita Austria. Apelyedo niya ay bansa, pero wala po siya sa Austria. Sa Canada po siya. Okay? Yang mga ambassadors po na yan, ang pinadala ng Pilipinas para maging maayos ang relasyon ng Pilipinas o mga Pilipino na nakatira sa ibang bansa sa lugar kung saan sila nakatira. Okay? Ngayon, ano ang ibig sabihin ng ambassador? I-define natin ang ibig sabihin ng ambassador. Basahin natin lahat. Okay? Everybody, read. A representative of a higher power. Pause muna tayo dyan. Ano ang ambassador? Representative. Halimbawa, kung hindi ka makapag-comply doon sa meeting o activity sa barangay, magpapadala ka ng representative. Magbigay nga kayo ng isang word ng representative. Nagsisimula sa letter P. Very good. Kayo ba ay naging proxy na sa kasal? Hindi yung proxy ka ng bride o proxy ka ng groom. Naging proxy ka ng ninong at ninang. Taas ka ng kamay. Naranasan nyo na? Wala pa. Sino dito ang naging proxy na doon sa dedication ng bata? Ayon, meron. Kung ikaw ay proxy, everybody say the word proxy. Everybody say the word proxy. Okay. Ang ibig sabihin ng proxy, you are representing somebody. Naunawaan ninyo? Yun po ang ibig sabihin ng Diyos nung tinawag ka at ako na ambassador. So ano tayo sa mundong ito? Letter P? Proxy. Representative. Now, let's continue to read the definition of an ambassador. Ready? Doon tayo sa pangalawang sentence. Go. An accredited diplomat sent by a country as its official representative to a foreign country. Ayon. Makinig kayong maigi. Yan ang ambassador. Accredited diplomat. Biruin mo, sa mundong ito, ikaw ay accredited diplomat ng Panginoon. Mukhang hindi nakikinig yung iba sa inyo. Alam nyo, huwag nyong sayangin ang panahon yung nag-attend sa church. Nagbihis kayo, naligo. Naligo ba kayo? Tanungin mo kayong katabi mo, naligo ka? Oo. Nandito ka para makinig, kaya huwag nyong sasayangin ha. Tuloy tayo. Akalain mo, tayo ay accredited diplomat ng Panginoon sa mundong ito? Hello? Ambassador. Yung mga picture na pinakita ko sa inyo, sila ang representative ng bansang Pilipinas doon sa ibang bansa.
Ulitin nga nating tignan. Tignan nga natin si Ginoong Jose ng US. Mukha ba siyang ambasador? Amen. Tignan natin si Ginang Helen. Mukha buho bang ambasador? Tignan natin si Ginang Maria sa Canada. Mukhang ambasador? Ikaw, mukha ka bang ambasador? Hello? Iyon ang ating pag-aaralan. Kasi according sa Panginoon, ambassador ka. Ambassador ako. Tagalangit tayo, nasa lupa tayo, pero tayo ang inatasan na ambassador. Ngayon, sino sa inyo dito ay tumanggap na kay Kristo bilang tagapagligtas? Taas ang kamay. Mas mataas na kamay, 2 kamay. Lahat kayo ambasador. Tignan ko nga dyan sa Australia. Taas ang kamay ng lahat ng mga tumanggap kay Kristo dyan. Lahat kayo ambasador. Sa Lawag, taas ang kamay ng lahat ng mga tumanggap na kay Kristo. Ayan. Lahat kayo ambasador. Pasukin. Pasukin, taas ang kamay. Ambassador kayo. According to God. Okay? Claveria. Wala pa yung mga ibang ambassador dyan. Na late. Ambassador kayo lahat. Nauunawaan nyo yan? I am an ambassador, you are an ambassador of Christ. Yan po ang una na dapat nating maunawaan. Now, merong 2 bagay na dapat nating malaman tungkol sa ating pagiging ambassador o representative of heaven on earth. Number 1, an ambassador is sent. Can you say amen? Ano ang ibig sabihin ng sent? Pinadala. Naibaon. So if you are an ambassador, somebody sent you. Ibilang mo ti sarilim nga naibaon. Someone sent us. In John chapter 20 verse 21, John 20:21, it says, "Then said Jesus to them again, Peace be unto you, as my Father hath sent me, even so send I you." So, nung pumunta si Kristo, ang Panginoon sa mundong ito, pinadala siya ng Ama. Hello? And Jesus said, "As the Father hath sent me, even so what? Send I you." Sino yung tinutukoy na you? Hanga di pating di baybay di jay, you. Sino yung you? Kung ikaw yung you, itaas mo nga yung kamay mo, ako yun, ako yun. Ayun. Ibig sabihin, Jesus sent you. Pinadala tayo ng Panginoon. Ang sabi niya sa Matthew 28:19. Okay? Everybody, let us read. "Go ye, therefore, and teach all nations." Aba? All nations. And praise God today, HBBC has representative of God to other nations. Pero hindi lang po sila ang representative ng Diyos, kundi tayong lahat. God sent us. Now, sino sa inyo ngayon dito ang mga nag-aaral o nasa eskwelahan nagtuturo? Estudyante o guro? Taas ang kamay.
estudyante, at guro. Pakitaas pa ng kamay. Okay. Ito para sa inyo. You are not at your school by accident. God has placed and commissioned you there as an ambassador for Christ. Naunawaan nyo yan? So, when you go to school, put that in mind. I am an ambassador for Christ. Naunawaan nyo po yan? Okay. Now, you are not at that job by accident. Agtabtrabaho ka. Ikaw man ay nagtatrabaho, halimbawa, sa construction. Sino tayo ubra ti construction? You are an ambassador of God in the construction site. Opisina. Sino ubra ti office? Tandaan nyo, you are an ambassador of Christ in the office. Okay? Negosyante ka. Negosyante, taas ang kamay, mga negosyante. Kayo ay ambassador ng Panginoon sa mga kapwa nyo, negosyante. Salamat. Yung mga taga-Australia, ambassador kayo ng Panginoon dyan sa Australia. Dito sa Bacara, we have about 40,000 population. We are the ambassadors of God in this town. Kaya alam nyo, dahil po dyan, pag ako ay naglalakad ng buong Bacara, I want my life to be respectable. Not necessarily respected. Anong ibig sabihin nun? Hindi ko pipilitin ang tao na respetuhin ako. Pero ipapakita ko na ako ay dapat karespe-respeto. So when I walk, pag naglakad ako dyan, pumunta sa market, pumunta ako kahit saan, they know me as a pastor. But first of all, as a pastor, ang image dyan, ako ay representative ng Diyos. Kaya gusto kong turuan kayo ngayong umaga na mag-behave bilang mga ambassador. Ngano tarapait kayo. Isardeng yun, ti kinatarapait yo. That's not good for an ambassador. Garutigit. That's not good for an ambassador. Ano? Nararamdaman nyo na ang ibig sabihin ng ambassador? Kanina lang, define ako ng define, turo ako ng turo sa atin lahat. Ambassador tayo, hindi nyo ramdam. Ngayon, mararamdaman nyo na. Oh. Ambassador. Okay? Kayong mga taga-Lasam, kayo ang ambassador ng Panginoon dyan. Kayong mga nasa Claveria, you are God's ambassadors. Naunawaan nyo ba? Whether you are young or old, you are an ambassador. At alam nyo, kahit ganito ako magsalita sa inyo, pag dinibdib nyo sa puso nyo ang kahulugan ng mensaheng ito, at hinayaan nyo ng espiritu ng pagiging ambassador, ang siyang nanguna sa buhay nyo, babalik kayo sa akin isang araw at sasabihin nyo, Pastor, thank you for teaching me how I can properly represent our God. Maraming mga
nagpe-persecute sa akin, maraming names ang sinasabi sa akin, bagtit ko nada kanyak, pastor ko nada kanyak, but thank you for telling us and for teaching us no kasano nga maipakita nga siyak representative ni Apo Diyos iti dayto nga lubong. Because that's what we are. Okay? Now, you don't just happen to live in the neighborhood that you do. May mga tao na ayaw magkaroon ng kapitbahay. If you are an ambassador, you are sent to be in the midst. May kapitbahay ka. Kung ikaw ay liwanag, sino ang makakakita ng liwanag na yan? Hello? In your neighborhood, okay? You don't just happen to live there that you do. God has purposefully placed you in that neighborhood to be an ambassador for Christ there. Halimbawa dito, sa ating mga kapitbahay, kilala nila tayo bilang church, bilang Kristiyano. Well, they may not know us as ambassador, but when they think of us, they remember God. Let me say that again. Pag tayo ang kanilang naisip, sino ang kanilang maaalala? God. Hello? Pag ang presidente ng Amerika ay nakipagpulong kay Ginoong Jose, ano ang nasa isip ni President ng Amerika, Pilipinas? Pag nakipagpulong si Presidente o Prime Minister ng Australia kay Ginang Helen, anong bansa ang may isip ni Prime Minister? Japan? Korea? Hindi. Pilipinas. Naunawaan po ninyo. Kaya ito, kailangan na yung conviction, yung aral na ito, na ako ay ambassador o representative ng Diyos o langit, ay dapat maisabuhay natin. Na pag tayo ay nakita ng tao, ang maaalala nila ay ang Diyos. Naunawaan po ninyo. Okay? Now, alam niyo ba na si Apostol Pablo, kahit sa loob ng bilangguan, ang turing niya sa kanyang sarili ay ambassador. Ephesians chapter 6, 19 and 20. Sabi niya, and for me, that utterance may be given unto me, that I may open my mouth boldly, to make known the mystery of the gospel. 20. For which I am an ambassador in bonds. Basahin nga natin lahat yung una. Ready, go. I am an ambassador in bonds. Nasaan si Apostol Pablo? Nasaan po siya? Sa kulungan, sa prison. At ano, maging sa loob ng kulungan, ano ang kanyang turing sa sarili? Kaya anong ginawa niya sa loob ng kulungan? Nagpahayag. Nakipag-usap sa tao. Tungkol sa langit. Tungkol sa Diyos. Hello? Alam nyo, I wonder, kung sino po sa inyo rito, seryosong ginaganap nyo ang tungkuling ito
sa araw-araw niyong buhay. Marami ang pwedeng gugulo sa isip natin na siyang makakaapekto sa buhay natin. Pero hayaan nyo na itong pagiging ambassador ang siyang maging spirito o mindset natin that will help us live our lives every day. Parang masyadong abstract yun. Hindi nyo ma-picture sa isip nyo kung ano yung ibig kong sabihin doon. When you go to work, halimbawa ikaw ay karpintero, you should be aware, you should be careful of your words, your actions. Na pag sinabi mo ang Panginoong Jesucristo, hindi ka mag-aalangan na sabihin sa kanila dahil maayos ang testimony ng buhay mo. Akalain mo no pinagsawsaw am ti dakas takarubam, sa mo mapanwitnessan, kasano pa nakisaritam? Kaya ayusin natin ang ating mga sarili. Alam nyo, pag sinasabi dito kayo, wag kayong maninigarilyo, wag kayong magbisyo. Ito po ay dahil sa pagiging ambassador. Now, anyway, an ambassador is sent. Okay? Ang punto rito, mga kapatid, merong nagpadala sa atin. Yan ay walang iba kundi ang Panginoong Jesucristo. Hindi si pastor ang nagbibigay sa inyo ng trabahong ito. No, it's not me. I am just teaching you what God says. Pero ang Panginoon ang siyang nagbigay sa atin ng assignment na ito na maging ambassador. Take it from God. Okay? Pangalawa, not only an ambassador is sent, but secondly, an ambassador speaks. Ay hindi po pwede ang ambassador na hindi nakikipag-usap doon sa presidente ng bansa kung saan siya pinadala. Sapagkat pag ganon, tamad po yun. Wala siyang kwenta na ambassador sa bansang iyon. Kasi hindi siya nakikipag-usap. Hindi man lang, makipag-communicate doon sa presidente o sa mga opisyal o mga negosyante. Ang goal ng ambassador, isa pa sa trabaho ng ambassador. Kung halimbawa, ako ay ambassador ng Amerika dito sa Pilipinas, anong gagawin ko? Magkikipag-usap ako sa mga mayayaman, iimbitahan ko silang mag-invest sa Amerika para madagdagan ng resources at kayamanan ng aking bansa. Kung hindi ako makikipag-usap, wala akong kwentang ambassador na pinadala. Kaya kung pinag-uusapan dito, ano ang purpose ng buhay ko sa mundong ito? Kahit marami kang pera, if you do not talk to people about God, walang kwenta ang buhay mo sa mundong ito.
Your worth is not determined by your net worth. Anong ibig sabihin nun? Ang value o yung bang purpose o kahulugan ng buhay mo ay hindi yan nakasalalay sa kayamanan mo. As a Christian, you may be rich or poor, but your worth ti serbim iti daytoy rabaw iti daga ket no agsao ka nga para iti Apo. No di ka lapulos nga agsasao nga para iti Apo, awan serbim nga da iti daytoy rabaw iti daga. Agawit ka la di langitan. Yun ang ibig sabihin ng pagiging ambasador. Naunawaan niyo po yan? Kaya sa trabaho, magsalita ka para sa Panginoon. Ako, by the grace of God, wherever I go, I always speak for God. Kasal man yan. I am an ambassador and I'm mindful of that. Kaya ang aking iniisip at pinapanalangin lagi, Lord, tulungan mo ako na ipasok ang mensahe mo sa okasyon na ito. Because I am your ambassador here. Birthday. Ano mang okasyon? Hello? Thanksgiving. Seminar. Kayo, mga kabataan, estudyante ka, hindi mo man lang makausap yung mga classmate mo tungkol sa Diyos. Walang kwenta ang buhay mo sa mundong ito. Worthless. That's our assignment. Ang sabi ng 2 Corinthians 5:20. Now then, we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us. We pray you in Christ's stead, be ye reconciled to God. So makita nyo rito na si Apostol Pablo nakikipag-usap sa mga tao. Sabihin mo nga sa katabi mo, makipag-usap ka sa tao. Alam nyo, ang isa sa mga pinaka-importanteng skills sa buhay ay communication. Wala kang kwentang negosyante kung hindi ka marunong makipag-usap sa tao. Nag-business ka pa, hindi ka marunong makipag-usap sa tao. Turuan ko kayong mga negosyante with experience in ministry because we are winning souls and gaining people. Talking to people is the beginning. Follow up will keep people. Kung negosyante ka, advertisement is the beginning. But your business will not last long if you don't know how to follow up with people. Naunawaan nyo yan? Halimbawa, pinuntahan mo yung tao, binentahan mo ng insurance, kinausap mo, sabi niya, pag-iisipan ko, hindi mo finalo up, wala kang mabebentahan. Naunawaan nyo? Dapat nung pinuntahan mo siya, binentahan mo ng insurance plan, at sinabi niya sa'yo, pag-iisipan ko, kinakabihan, nag-message ka agad.
I hope you are considering this. Following day, nag-message ka uli. Hanggang makuha mo siya. Ang tawag dyan, communication. Wala pong negosyo na magtatagumpay na walang communication. Naunawaan po ninyo? Kaya ang isa sa mga trabaho ng ambasador, nakikipag-usap sa tao. Kaya, pag uwi niyo mamaya, pag-isipan niyo to, sa eskwelahan, bukas, makipag-usap kayo. Pastor, mahiyain ako eh. Ako din. Mahiyain din ho ako. Introvert ako, passive pa. Hindi ako mag-i-start ng conversation. Makikinig lang ako. But because of my assignment, hiningi ko ang Panginoon na tulungan ako makipag-usap. Yung iba naman, napakagaling makipag-usap, wala naman sa konteksto ang pinag-uusapan. Tilaing na nga istorya, di naman lang may istorya ni Apo Diyos. Nakalaling ka nga istorya. Di ka na may istorya mo ni Apo Diyos ka, di kita is-istoryaam. No ambassador ka, makipag-usap ka sa tao tungkol sa Diyos. Di ba? Yun ang ginagawa ni Ginang Helen sa Australia, ni Ginoong Jose sa Amerika. Nakikipag-usap, nakikipag-appointment. Halimbawa, may mga mayayaman sa Amerika. Makikipag-appointment yan sa opisina niya o opisina ng taong iyon. At ipipresent niya. O halimbawa, kamakailan lang, nakita ko sa balita, nagagawing economic zone ang Curimaw. Pinasayan ni Congressman Marcos Barba sa Kongreso, gagawing economic zone. Alam nyo bang ibig sabihin ng economic zone? Parang dyan sa Claveria, malapit nang maging economic zone dyan kasi may port eh. Daungan ng barko. Malapit na kayo maging economic zone. Pag naging economic zone, magpupuntahan dyan ang mga investors. Kaya nung nakita ko sa balita, siguradong magmamahal na naman ang mga lupa sa Paway, sa Curimaw, sa Badok, at sa Batak. Kaya kung may mga pera kayo, magbili na kayo ng mga lupa ron, sapagkat kung naging economic zone yan, magdodoble ang presyo ng mga lupa dyan. Parang Santa Ana, Cagayan is economic zone. Kaya nga may casino doon eh. May High Alay. Andun yung malaking institusyon ni Enrile. Buhay pa ba si Enrile? Patay na yung mga nag-insured sa kanya. Siya na in-insure, buhay pa. Pira, no? Tindi nun. So anong gagawin ng ambasador? Magkikipagpulong doon sa mga mayayaman. At ipapakita niya, aalukin niya sila na i-invest ang kanilang kayamanan sa Pilipinas. Makikipag-usap. Yan ang trabaho natin sa mundong ito. Kaya yung influence mo, ano lang yan eh, binigay ng Panginoon para makatulong sa pakikipag-usap mo sa tao tungkol sa Diyos. Ako, by the grace of God, wala man akong mataas na degree sa kolehiyo, though I praise God that I am a graduate of theology, but the Lord allowed me to gain influence
Pero yung influence na yan, binigay lang ng Diyos para mas effective ako sa pakikipag-usap sa tao tungkol sa Kanya. Dapat kayong may matataas na posisyon. Ikaw ay abogado, doktor, mayaman na negosyante. Huwag mong gawing yabang yan. Binigay ng Diyos sa iyo yan para maging tulong sa pakikipag-usap mo sa tao tungkol sa Diyos. Ngayon, kung binigyan ka ng Panginoon ng ganyang posisyon, ng ganyang influence, hindi mo kinakausap ang tao tungkol sa Diyos, sorry sa salitang ito, walang kwentang binigay ng Diyos na yan sa'yo. At wala ka rin kwentang ambassador. So I know where the Lord has put me. And I use that as a stage. Oh. Ngayon, we are able to talk to even mayors. Biruin mo yan. Binigyan tayo ng Panginoon ng ganong guts. Alam mo ibig sabihin ng guts? Sabi nga nila, guts lang yan. Kahit hindi marunong mag-English, basta may guts, tapang. Oh, ikaw, porma ka ng porma sa harap ng salamin. Gamitin mo yung kapogihan at kagwapuhan mo para sa Panginoon. Kung hindi, idadamage ng Panginoon ang buhay mo. Hello? Oh, kayong mga magagaling sa klase, top 1 ka, valedictorian ka, influence yan sa mga classmate mo eh. Gamitin nyo yan. Are you with me? Teacher ka. Kaya magmula ngayon mga kapatid, you order your life according to this mindset of being an ambassador of the Lord Jesus Christ. Okay? So an ambassador speaks. Amen? An ambassador has a message. Meron siyang mensahe. Ang sabi ng 2 Corinthians 5:18, given unto us the ministry of what? Reconciliation. Everybody say that word together. Ministry of? One more time. Ano yung ating mensahe? The ministry of? Anong ibig sabihin ng ministry of reconciliation? Na ang tao ay dapat mai-reconcile sa Diyos. Napugsat, ano dyan napugsat? Relasyon. Dahil sa kasalanan. And we are here to reconcile men to God. Oh. That is why we need to speak the message of the gospel to people. As I conclude, let me emphasize about the ambassador's conduct. The ambassador's code of conduct. Kahit nga sa data conduct kakabsat, our way of life. For example, noong 2002, the Swiss ambassador to Germany. So no Swiss, ano yung kanyang bansa? Switzerland. Yung ambassador ng Switzerland sa Germany, pinauwi, recalled. After numerous reports of partying and scandalous behavior. Hindi na nakakatulong yung kanyang buhay o pamumuhay sa imahen ng Switzerland. Sira ang image ng Switzerland dahil sa kanyang behavior. His conduct was not befitting one who was an ambassador of his country. That's why we need to be careful how we act if we are an ambassador. Sa NBA nga pag may mga nag-misbehave o may misconduct ang mga NBA players, sinisisante.
Tama. Kung nasobrahan ang foul, intentional na sobra, o nakikipag-away, nakikipagsuntukan, nasisira yung imahen ng NBA because National Basketball Association is a professional game. And if the athletes do not act professionally, the management will deal with them. Kasi nakakasira sa image ng NBA. Are you following? Kaya nga pagkaminsan, ang Panginoon, dinidisiplina tayo. Kasi hindi tama yung mga buhay natin. Kung hindi ka dinidisiplina, number 1, baka hindi ka anak. Number 2, antayin mo. But God disciplines us to tell us, hey, you're not behaving right. At kami mga pastor, trabaho namin, naturuan kayo sa tamang conduct ng isang Kristiyano. Oh. So nga, da kayo, nga babalasitang, no makakita kay ti gwapo, nga giri-iriyak ti ubrayaw. Di kayo na mabain. Hello? Vampira. Conduct yan eh. I mean, hindi mo pwedeng sabihin, ayoko na sa church na to, napaka-stricto. Alam mo, salita yan ng mga taong ayaw ma-civilize. Ayaw maging civilized. May mga tao na kahit patayuan mo ng magandang bahay, dahil nasanay doon sa shanty na bahay, ayaw niya doon sa magandang bahay. Doon pa rin siya. Ayaw ma-civilize. May mga taong ganyan. Kaya nga binasa natin, if any man be in Christ, he is a new creature. Ang pundasyon ng pagiging ambassador, una, niligtas ka ng Panginoon at panibagong buhay. Kung ayaw mong magbagong buhay samantalang tinanggap mo si Kristo, ewan ko sa'yo, ayaw mong ma-civilize. I hope today that all of us, mga kapatid, will go out from this church and conduct ourselves as Christians. In every way, in words, in our attitude, in our spirit with people, relationship, and all. Amen? Oh. Iso nga, deti pa'y, da kayo nga kasarag. Hello? No agkasar kayo, kat Kristiyano kayo, haang nga tilubong, kasar nga na inlubungan, iti model yo kan pagibasaran nyo. No kayat yung nga siyak timang kasar kada kayo, you conduct your wedding in a Christian way. That's why it is called Christian wedding. Gundaway mo nga mangipakita, mangrugipela ang tibiyag yung agasawa, padayawa mon ti apo. Haang nga mangrugrugipelang, tibiyag yung agasawa, ibabaim mon ti apo. Hangkay ngagpakpakantat wordly song, nga special number yan takasaryo. Huwag kayong magpapatugtog ng wordly song sa resepsyon ng kasal nyo. I speak as a servant of God in the spirit of this letter in the Bible. Be an ambassador and you properly represent God in that occasion.
Sayang, gastos ka. Ang dami mong gagastusin. You just put the name of God in vain. Make it a Christian wedding. Pakita mo sa tao, kaya nga ako, pag ako nag-officiate ng wedding, gagawin ko ang aking best na maayos ang programa at mensahe na makikita at madadama ng mga tao, this is a Christian wedding. Wherein the husband and the wife are both ambassadors of God and they make their wedding an opportunity to represent God to their ninongs and ninangs, their friends and their relatives. Anong nakakahiya doon? May nakakahiya doon? Wala nakakahiya doon. Mas nakakahiya ka sa harapan ng Diyos kung hindi mo ginawa ang tama. Maboboring mo sila. Wala kang magagawa. Believer yan Unsaved yan. Pero kahit na boring, nakatikim siya ng Christian wedding. Ngayon, ihahambing niya yan sa lahat ng aatenan niya. Lalo na kung yung poging pastor na preach. Alam niyo, sa biyaya ng Panginoon, marami na akong na-encounter dyan na ang sabi sa akin, Pastor, ikaw yung nagkasal kay ganito nun? Oo, bakit? Sabi niya, Pastor, grabe, I was blessed with your message. Minsan, hindi mo lang masasabi na ang unbeliever maboboring Kasi ang unbeliever, may longing yan And as salt, we create hunger in their hearts and we show the light. Makikita nilang Panginoon, ma-appreciate, pintas man di message ni Pastor, kas di ati preaching. Amen? Kayo, kung Christian kayo, magpapa-birthday kayo, huwag niyong lalahukan ng hindi maganda yan. Di kita birthday parties, yohan nyo lalaukan tiyan na naimbag. Kaya nga dito, sineset ko ang ating staff at team na pag may mga events na mga members, kasi alam ko, ang problema ng iba, saan ho kami kukuha ng music para sa aming reception? Inaayos ko yan. Magpapa-birthday kayo, kunin nyo yung music ng church. Nag-imbita kayo Gumastos kayo Kanino galing yung perang ginastos mo? Sa mga tao? Hindi, sa Diyos. Papurihan mo siya. Hindi naman sa mga bisita mo galing yung pera. Nagagastusin mo sa pinagpaala mo Sa Panginoon yun. So honor God. That's what it means to be an ambassador. Alam niyo, maging seryoso lang tayo sa bagay na ito, may pupuntahan ng buhay mo Kayong mga young professionals, I'm doing my best right now to actually persuade and help you understand. Seryosohin nyo lang ito, may pupuntahan ng spiritual life mo. Pero hindi mo seryosohin ito, manghihinayang ako, wala akong magagawa. I did my best to talk to you, but you are not listening. Amen po ba? You throw a birthday party for your kids kasi magbe-birthday yan. Tawagin mo yan, pupunta. Mga bisita mo lahat-lahat. Pwede namang maging fun na Christian way pa rin yun. Amen? Tuloy tayo ito maminsan. Amen? Buhay pa kayo dyan? Ano yung topic natin ngayong umaga? We are ambassadors for Christ. Okay, let's pray. Heavenly Father, thank you so much for our message this morning. Sunday school pa lang, pero it's like a preaching already to us. At tulungan mo kami, Panginoong Diyos, na mamuhay as the ambassadors of the Lord Jesus Christ in this world. That we conduct ourselves in such a way na pag kami ay nag-witness na, hindi namin kailangang ipaubaya sa iba dahil sira ang pangalan mo sa amin sa kanila. Sana, Panginoon, we have made a good impact and influence to them that when we talk, they will listen and they will respect us because of how we conduct ourselves
as ambassadors of the Lord Jesus Christ. I pray that you continue to bless the main part of our service this morning. In Jesus' name we pray. Amen.